paglalakbay. Ikaw ang nagsabing maging matatag. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa plaza ng Puso-Rubio, Pangasinan. At ang SMDK ay patungo ngayon sa Barangay Castaño, Puso-Rubio, Pangasinan para magbigay ng sorpresa at saya para kay Sir Samuel Fernandez. At ang nagpasorpresa sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Melanie Fernandez Busil na nasa Hong Kong. So tara guys, ano pang hinihintay nyo? Arat na! Samuel Fernandez. Ginagawa mo. Ni majalay tatay. Tatay, papirma ako ka. Tatay, pabukas na lang po sa sasakyan. Happy birthday, Tatay! Happy birthday po! Yan po, pinaka-surprise po yan sa inyo ni Ma'am Melanie. You're dancing to the music. Opo, kausap niya sa kanina. So, ayan po, pa-birthday po yan ni Ma'am Melanie sa inyo. Ay, para mag-sayo na ito. Huwag ka naman yung mo. Nanay, halika rito! So si nanay! Nanay, halika! Tumawag ka rin naman ng may pagbaga. Ayan, mausok! Nandito kami sa... Nanay, kulay-kulay! Galat yung magano, nanay! Ako ko regalo tulad yan. Ikaw, may regalo kay tatay. Thank you, balong. Pati si... Saan wala regalo to? Ang dami palang regalo. Puto. Hala, walang sinila si Ading. Yan, nagluto kami ng native na manok. Ayan, tama-tama tayo! Makikikain ako! Oh, ang dami. Ayan, hindi pa ito. Tingin po tatay. 1, 2, 3. This is Team Tumbalay. Mga anak naman! Nasaan mga anak? Yes for you. Ayan guys, pasok na natin yung handa ni tatay! Walay ng luto kami para walay siran, guys. The ladies' favorite. Sa picture ni Tom.
DJ Boom Boom. Dito Hoy, tayo. magkanta kayong mga bata. Halika, halika dito. Ano yung pang turista? Mandatasin kong tatay na kano. Halika na, dali dito tayo. Dito, doon ka, doon. Tatay, dali. Doon, sa tabi. Garja, garja. Asa, Usin, punta ka kasi tabi ni tatay. Nausay. Hoy, yung balaw na baliit. Liga na rin. Asin doon tayo. Irag! Jakong daw na rin. Mga kuya, dali. Sika, kapatid mo na. Pigiryo, kaya kayo napulag ha. Oh, malaglag ha. Pigiryo. Ganyan. Yung kami ay kay agaton. Mga nagsasabitan. Tingnan mo dun. Kantahan natin sila tayo. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan tatay, bago mo hipan ang kandila mo, mag-wish ka po muna. Inawad ng nalaya yan. Ngayon lang siguro kaganito sa birthday ko habang nabubuhay ako. Salamat Mila. Yay! Palakpakan natin si tatay. Ayan. Bago ko ibigay yung mga message kay tatay, ikaw muna nanay. Anong nasasabi mo kay Lolo? Message mo kay Lolo. Dali na. Kasi birthday na ni Mila. Ha? Ay, happy birthday lang. Sige. Dali na. Si Princess. Ay, ikaw muna. Oo na Princess. kanina. Dali. Baba, Ikaw muna. baba. Ano sasabihin mo kay Lolo? Walang love you? Walang kiss kay Lolo? Andito ang gata? O, ikaw kuya, sasabihin mo kay tatay. Dali na. Dali. Happy birthday. Happy birthday tatay, hindi boss. Ano sasabihin mo kay Lolo? Happy birthday tatay. Come on. Kiss na, kiss na. O, kayo na tatlo. Ano sasabihin nyo kay tatay? 1, 2, 3. Ayan, ang gagaling naman. Ate, ikaw na lang. O, tinalo ko ng mga maliliit. Kaya nga, talo ng maliliit eh. Thank you, mga po. Si Agaspon mo nga, Raisi. Ano sabihin kay tatay? Happy birthday! Tahan na radyag makan. Happy birthday kay tatay din. Happy birthday. Papalyawan na. Raisen. Ayan, ito pa tatay. Meron pa ako ipapakita sa'yo ng mga birthday message ng mga anak mo. Sa taong lubos na naging malapit sa akin, sa taong naging mahalagang parte ng aking buhay, nais kitang batiin. Maligayang kaarawan, sana ay maging masaya ka, Tatay Sam. And to you, my sister, I am thankful to have you as my sister-in-law. You bring happiness and joy to around you. I hope this coming year is filled with love and joy. We love you so much. Happy birthday, Tatay Sammy! We love you! And Auntie Mela! Happy birthday, Mami Mila. Kamuran. Sabad yan! Ay, come on. Happy birthday, Mami Mila. Ikaw man, Kurt. Happy birthday. Tatay Sammy. Come on. Happy birthday. Aku.
Hindi, happy birthday ako. Happy birthday, Mami Mila. Kamu rin. Ay, ikaw lang may birthday. Happy birthday. Kamu rin. Tatay. Tatay Sami. Kamu rin. Happy birthday, Tatay Sammy. Kumusta ka ditan? Happy birthday. Kumatakin na namin nga nasa Ate Baguio. Kinanayin kayo mga ganad. And God bless. More birthdays to come. Milumila, happy birthday. Kumusta ka ditan? Ingat ka dito palagi. God bless. I wish na magkaroon ka na rin ng anak. God bless. Ingat palagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Happy birthday po. Sana po na-surprise ko kayo. I love you. I love you too. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, happy birthday ka mo. Happy birthday. Kanta na. Happy birthday. Kamu mo, happy birthday to you. Happy birthday. Hindi na, happy birthday na. Ayan po. Okay, So, salamat. si nanay naman. Nanay, asan ka po? Nanay, message po kay tatay. Doon ka tatay. Ay, doon ka nanay sa harapan. Doon, sa tabi ni tatay. Happy birthday, tatay. Dual citizen nanay ka mo. Talagang senior lang ngayon. 60 years old. Ang tao, matanda na. Walang I love you nanay, walang kiss. Eh, kayo na na. Sa Irish Christine. Sa Irish. Iris. Catherine daw. Ikaw sinabi ni tita mo na magbigay ng message kay tatay. Sari-sari. Pwede ka mo nga Iris eh. Ay, papansin. Ang alat tarong pa mo. Ikaw mo ang naglis eh. Ikaw ako iiwas. Happy birthday. Oh, si auntie mo. Happy birthday, Anina. Princess, Sabay kami. Princess daw. Lapit ka. Thank you. Happy Milad. So, ayan, tatay, meron pa akong isang babasahin para sa'yo. To my one and only father, happy 60th birthday, Tatay Samuel. Thank you for everything sa mahabang sakripisyo nyo ni nanay. You work abroad almost 24 years. Malayo ka man sa piling namin sa inyong pagkabata at tunaw. Ngayon, ramdam ko din ang bilang isang magulang na din sana mahal na mahal namin kayo as our parents. Sana po, gabayan pa po kayo ni Lord and salamat sa lahat-lahat tatay, kayo ni nanay. Miss na miss ko na kayo. Salamat sa Panginoon, tatay at lolo. Once again, happy birthday so much tatay. I love you and I miss you po. Message po yan ni... So tatay, ano ka sabi niya sa pa-surprise ni Manila? Salamat, Mila. Sabagay, birthday kang daw na natin. Ay, double celebration pala ito tatay. Ang tulang pita, ang naulit ko yung birthday ko ah. Dali magamit ang alakan, dyan karayan tayo.
siyempre wala pa salamat. Nako, happy birthday mga katsika. Thank you. Mga tira si Ren. Kakain na tayo. So, ayan po. Ito po ang pa-birthday ni Ma'am Melanie na nasa Hong Kong po. So, ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo lagi sa mga ina-upload namin video. So, please guys, do share. Thank you everyone. God bless. Kain pa rin oh. Smile. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Waki naman, waki. Waki. Pagsubok na napagdaanan, hindi tayo sumuko at di na iwanan. Ikaw ang lakas ng aming buhay. Ikaw ang nagbigay sa 1, 2, 3, go! Happy birthday, guys! Surprise! aming tatay at kailan may di tayo maghihiwalay.